Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko. Ano? Ang pipiliin ko, babaeng katulad mo. Chismosa, bungangera. Ano? Kanta pa'y? Kanta! Ay na po bakit parcel man day tanay na po bakit kinanayon latang nga sumang pati parcel ma'am. Ure rabrabe ad dati umayag deliver dito yung balay. Isulat paggasgas to samday tan bakit. Ay naapo lakay. Han mo nga pakpakialaman ti parcel ko ah. Dahil ti parcel nga dahil ti gamit di anak mo. Ti mo aduman ti sumangkot nga parcel dito yung balay. Gamit dito yung balay kang gamit di anak mo. Ha kaslo sika nga puro arak ti panggasto sa makutan. Sana all. Nga tika mo lakay. Red horse yun no bilog. Anak ka ng po. Imot. Ay mabaling. Small ka, medyo misuna. Small nga. Ay na. Tagtagin. Magtatagtagin na lang nga bakit. Ay na po. Baglaki di ta mo ngayon pabulod di sa batos ko tatagtaginip mo. Nga mabaling bakit. Ta size 7 ka, size 8 isuna. Nya. Ay na. Ang maglakit ng tatagtagin na lang. Naminduha pa'y gayam. Ay na ako. Atan to magamin nagpuy-puy at iko ko gusto nga maturo ka kabang banguteng ka. Ano ito, jibag ko. Jibag ko, tagawid ako. Sigurado bururay na bakit ko. Ano ito, jibag ko. Nya. Pinusyak ni bakit mo. Anak ka ng po.